Magandang buhay! Today's recipe, isa na namang napakasarap at napaka-healthy na Indo-Chinese recipe ang ating lulutuin. Nasigurado kong magugustuhan nyo. Magluluto tayo ng Gobi Manchurian! At umpisan muna natin sa pag-i-steam ng ating cauliflower. Yung gobi sa salitang uh, Hindi or Indian language, tawag ng cauliflower ay gobi. Kaya tinawag natin gobi manchurians. So, pwede na rin natin tawagin na cauliflower manchurian. I-steam lang natin to ng mga 10 minuto. Tapos after 10 minutes, lagay natin sa mixing bowl. At i-cool down muna natin at least 15 minutes. Then after 15 minutes, lagyan natin ito ng corn starch, Lagyan natin ng coating para maging crispy yung ating cauliflower. Tapos haluin natin to ng medyo may konting dahan-dahan kasi steam na to luto na, so medyo madali na siyang madurog. So dahan-dahan lang natin ihahaluin hanggang sa makot natin na maigi yung ating cauliflower. So habang hinahalo natin yan, nagpainit na ako ng mantika So, mga nasa 170 degrees Celsius yung init. Drop natin ng isa-isa yung ating uh, cauliflower na nilagyan natin ng cornstarch. At yung recipe natin na to ay talagang 100% na pure vegetarian. So, talagang healthy yung ating recipe. Ngayon, pwede nyo rin gawin yung uh, uh, recipe na to sa iba pang gulay, carrots, or mixed vegetables. Uh, lagyan nyo ng patatas. Depende, basta mixed vegetable, iprito nyo lang din. Pwede niyo gawin yung ganitong recipe. Haluin lang natin at ipiprito lang natin yung ating uh, cauliflower for about 6 minutes. Tamang-tama lang yon para maging crispy yung ating maging crispy yung ating cauliflower. Tapos pag okay na, hango lang natin. Tapos drain natin yung excess oil. Tapos tabi muna natin. Magpainit lang ng konting mantika sa ating kawali na paglulutuan at gumamit tayo ng vegetable oil. Lagay tayo ng chopped garlic at igisa lang natin to ng mga 15 seconds. Tapos sunod na natin kaagad yung ating sibuyas. Yung sibuyas natin ay hiniwalan lang din natin yan sa maliliit na dice. Tapos continue lang natin yung pagisa, siguro mga 20 seconds hanggang lumabas na yung aroma ng ating sibuyas. Tapos lagay na rin natin yung ating hiniwang pinong-pino na green chili at tinanggalan ng natin niya ng buto para mabawasan yung anghang. Ngayon kung gusto niyo ng maanghang, pwede kayo gumamit ng red chilies. Sangkot lang natin for about a minute para lumabas yung lasa ng ating bawang, sibuyas at ng ating sili. Tapos pag okay na, lagay na rin natin yung ating uh, spring onion or dahon ng sibuyas. At naglagay ako rito ng mga 15 grams. Ito yung magbibigay ng napakasarap sarap na aroma. At the same time, magiging sharp yung uh, flavor ng onion. Tapos lagay tayo ng uh, dark soya sauce, mga limang kutsara. Tapos, Simmer lang natin to for few seconds. And by the way, para sa kumpletong listahan at tamang timbang ng ating recipe, sinulat ko po sa description box. Pag okay na yung ating dark soya sauce, lagay na tayo rito ng tubig. Ito na yung pangsabaw natin. At nagdagay lang ako rito ng 1 in 1 half cup ng tubig. Ngayon, depende po yan sa inyo. Kung gusto nyo ng saucy, pwede nyo padagdagan yan. Tapos naglagay ako rito ng 1 tablespoon na tomato paste, tapos crushed black pepper, asin. Tapos haluin natin, bring to simmer natin para lang mag-merge yung mga nilagay nating mga ingredients. Tapos naghanda na po ako ng ating pampalapot. Ito yung cornstarch diluted. So, mga limang tablespoon din yung ginawa natin. And yung ratio natin is 1 is to 1. Haluin lang natin to Lutuin lang natin yung ating cornstarch. isimer lang natin for about 30 seconds para sigurado natin luto yung ating cornstarch at magiging uh, malapot yung ating sauce. Tapos, lagay na natin yung ating uh, piniritong cauliflower. Tapos, haluin natin. Na-imagine nyo na ba yung sarap ng ating cauliflower manchurian? Nako, napaka-simple, napaka-budget-friendly yung ating recipe. Tapos naglagay ako rito ng cilantro leaves or tawag dyan ay coriander leaves. Nako, ang bango. Simmer lang natin for few seconds. Tapos pwede na natin ilipat sa ating serving plate. Tapos garnish lang tayo ng it's either spring onion or cilantro leaves. At pwede na natin i-enjoy yung ating Gobi Manchurian. At sigurado po akong nagustuhan nyo yung ating recipe sa araw na to, please like and share this video. Tapos kung bago po kayo sa ating kusina, please don't forget to subscribe at pindutin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating masasarap na recipe. Salamat sa panonood at ito ang kusina ni Dan Levy.